Ya Allah. Lagi-lagi tumatang yung mga tiba. Aging kaya audition na showtime. Ang pangiliga. Na ilaman sa mga komenta. Lalo na ipultado sa mga ginawiran. Katira na patay ang mag-audition tanong. Sabi-sabi na, baka ito naman makakapag-ahon sa atin sa kahirapan. Ayun sa kaya nakapulas na sa maliwanan na punarata ka. Dahil ito ang isang dahil, akyalanong, go! Kami nang bahala sa iyo. Don't worry about the rushing. Baka may kaalungan ng ori, ako ang nakakano. Dahil ako ang bahala. Ya Allah, ako ang nagsabi sa kanila. Di ka pinagkasudusan ka? Napagawin ka sa sabda? Lusa. Dia kaya ang mga vlogger na nalumatag sumabot sa tanong, ang nonsense, orang penutup, ang mga balusa, mga wawasan-usa. Yan sa isalita, kau lagi ko ng sa nonsense, orang penutup, balusa ka. Tahu ka sa naraka, o di ka tubal. Kaso mga ulama, nagsepal sa malata, nasaka, nagsuduga sa malata, apya lang na tore natin sa mga sabudawan na yan ang pag-iig na mineral kung ginanigaligot ka o hindi mga narata. Pag ginanigas ko sa kurin, pagkaw na madrasa, pagkaw na lagi mga masjid, na kung ginanigaligot ka o hindi mga narata o hindi ka duwas ko Allah. Biya-biya, ginawa ka, kakamala ka nilitadon sa mga turinay, kagi mag-usulan mo, extra, nilitadon ka, buong kailangan na sutaw nila, tirunin, doon mga sapar. Pag-purpose din, isilid ako sa kita sa nakakasupan ako. Dito na ba? Kaya na-sponsurahan ng mga wata ikaw sa polo, na sa kaya ko na sumapar. Dito? Hindi kailangan? Kaya magandali ka pa sa kaya, sa kaya, nanininig ka. Naturo ko rin na, kaya kaya tuloy na, tulo mo na bata hajjit na, kita kaya pa sumapar. Bumurang ako ba? Pag hindi kailangan, kaya tayo hindi ka pa sa kaya, kailangan na susaparan ka na may nakikinig sa aman. La ilaha illallah, kenapa salah? Asin buka sama pihak, aku suka sama rata, aad pas na yang dibuka. Di kamay ni na sumalutan, nasa paruta. Kenapa kailangan namin ang beri sa masjid? Niya kasi ito agad sa pampa. Nalaman na sa nakayang ka sa pampa. Kaya niya hindi ko i-grazonzo. Nalumatag mineral. Nalaman, iwan man ka simbol na inigiman sa kandusa. Makakusuran Ramadan Ramadan, na inigiman sa dalawa. Nakiba naman lagi sa aking Marcos, inigiman ka Marcos. Ano yung sama nito? Inigiman. Na inigiman sa adon sa Islam, nawan natin yung kapag-Islam. Kung kino, nani mas makanulu, inigiman. Makakaiwan man, kita akan inigiman. Tama na sibika sa Korea. Todo apa sina? Ginawan ka. Anfusakum wa ahlikum ligas na nila. Ako sa mga iunan ng walaso. Nagulo ko, may nakapagyan yung pasay na pinagdabu. Kaya dahil suportahan ka ko rin. Mo ka rin, nakasisya ka, ginawan ka. Karena ba kayo pag-isya, Zakari, hindi ba bisa na maseringan yun? Huwag nakita kayo seringan naman. Nung ada tawag niya ko, tingnan ko tawag nga ng hinaw, alam na kisukaya, kami nakalagay mo tuloy sa wala. Ay, kapipigil ako, nakagay yung buko na, ang pimburan mo siya, anak. Hindi sugat ang Islam, da pa nga di. Kagipigil na rin, kami mo pa ako, nakiya kong dalawa ka. Ay, paano pa ganyan pag-iligay niya? Ginawa ka. Nasagot na naman ay. So kapag naman, naging karimaan, tama sa tingin mga tulso, dua. Ano? Kapag italas, agot ko na, isong kadung amal, si Puso na Nabi, sallallahu alaihi wasallam. Nagkapakayanisig ka, nakikapakilay. Karimaan? Di karimaan.
Niya ikhlas, nakaibigan, terimaan, iterimaan. Nah, nasulusan, kailangan sa sarata. At ikapugulo ko na ikhlas. Ha? Bumanto ako na ikhlas. Nagli na sunnah. Ha? Ano lagi ito? Didirijua? Didirijua ini? Solat. Niya mungkut ka, mini surat mungkut. Kenapa punya suara ini kata, kenapa ini ikhlas? Ada pakai ikhlas itu yang mungkut, dari bismillah. Nah semua apa? Ha? Pagi itu? Dua. Orang no ID, no entry. No ikhlas, no record. Na mekanisme juga. Na kay kapakilay-names. Ha? Ano yung iba nyo? Mawala natin yung bupan. X, data 5. Na orang mga na niya dumanakan na hindi nakataruba. O ba? Bayaw sa 5, sutikin natin yung 5 sa isang kamakatang nakarawi. Bayaw sa 5. Ano na ito? Ano yung mga bisa? Bayaw sa 5 sa sutikin na iari masuk saluan si orang modal na mepos. Araw. Okay, nabayaw sa 5. So may bisa. Naon tanong pa bayaw sa 5. Nah, ino ka pilih sa ginawa ka. Sino galibog ka sa Ramadan. At di nga natin ko na yan ko, nag-game kayo busal ka, naging nakikitong. Kasi kinano ang buwan, Ramadan. Yes, o mga tanda o mga munapik. Tuloy kita tumagal na sa ulit. Radiyallahu anhu. So munapik. Naik nak kay niya si kubusan niya nasulat din sa tanda. Ato niya na si ko. Nirongin na juga niya. Kati na dusa na niya. Nasukiyan so mapaparat iya Muslim, Mu'min pagkakaroon mabalik. Naiyak kayo ni si kubusan niya. Nalagi ko pa daw ako tulog niya. Nandun ako. Sa kaso munapik. Kung nakita kasi ko daw ko ako ano buwan sa kita. Ano mga otoridad? Ang takas-kaso Muslim, ay nangailangan si ko dusa na mga panal kasi tagtubig na mga anak ko mga di dusa na mga mga tubig. La ilaha illallah. Gip yang anak-anak kagip kailangan kita liman sa Facebook. Agad kay mga vlogger, kita din mga pinigiran at di mananalo sa mga pinto sa neraka. Napunan kita kano, obring kaya ko ututi, naging kaya mga vlogger, ay pinalang na nila mga ikapuso kita sa kurara dyan. Ay di mga minuto, kaya kaya mga kakatanaw mga ulama, ay ang duka-dukawan na ando manilang tanong mga sumsa, surga, ano mo kita doon? Na kayo sumarano natin Italia, mataga si Olo. Malay, lalag, di ba makinig? Yung ano na? Naku matagal na mo rin. Bulan tayo ikaw mo. Nailayan ka. Ikaw araw ka. Ilayan ka tuloy ka. At ika, ako nang bahala sa dashing. Ha? O ay, kapag ka sa bash, doon ikaw mga mapakalaan mo. Ayaw may agency ko, audition na sa puno. Nalaman ko tumapuro ko kay kaluman na mo. La ilaha illallah. Vlogger pa mo.